Gamitin ang number to nabala. Zero close sa tasing tingapat again. Hindi maaari. Pagkalitan ko ang pag-iinsan. Tatawagin ko magagamot. Dito ka lang. Ikaw ang tumulong sa akin. Zero close sa baba and naho. Masakit ang pangarap upang lumisan ang sa huli. Mas masahol at Gamitin na media o half guard. suit mo. Pero sa itim na ang development, di dapat pa isa-isa sa brief. Tangling na tira sa baba. Ang messy hair, kaya-kaya i-finger ko. Handa? Time for a moment to breathe. Relax with natural tea. Si Kuya kayo sunod. Dahil pinakasal ko kay Yani pagkalipas ng 3 araw. Minsan na akong nag-alala at nagsero sa kanya. Dapat natapos ng lahat ng hiliyapan natin. Nag-memories kayo, nag-memories kayo. Paglaki nyo, di yun mawawala. Ilang kaaway ang nais mong ipadala ko. At hindi. Yun no. Nais ko
Thanks for watching. Subscribe.